Serbisyo Publiko. Manila Broadcasting Company. Aksyon sa balita. Radyo. Komentaryo. Isyu. Serbisyo Publiko. Manila Broadcasting Company. Aksyon sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo Publiko. Manila Broadcasting Company. Aksyon sa balita. Radyo. Komentaryo. Isyu. Serbisyo Publiko. Manila Broadcasting Company. Aksyon sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo Publiko. Manila Broadcasting Company. Aksyon sa balita. Radyo. Komentaryo. Isyu. Serbisyo Publiko. Manila Broadcasting Company. Aksyon sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo Publiko. Manila Broadcasting Company. Aksyon sa balita. Radyo. Komentaryo. Isyu. Serbisyo Publiko. Manila Broadcasting Company. Aksyon sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo Publiko. Manila Broadcasting Company. Aksyon sa balita. Radyo. Komentaryo. Isyu. Serbisyo Publiko. Manila Broadcasting Company. Aksyon sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo Publiko. Manila Broadcasting Company. Aksyon sa balita. Radyo. Komentaryo. Isyu. Serbisyo Publiko. Manila Broadcasting Company. Aksyon sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo Publiko. Manila Broadcasting Company. Aksyon sa balita. Radyo. Komentaryo. Isyu. Serbisyo Publiko. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo Publiko. Saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is
Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:01. Aksyon Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Aksyon Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Sabado, petsa 10 na bulan sang Abril tuig 2021. Aksyon Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Aksyon Reports first portion. Aksyon Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, isolation kag quarantine facilities ang syudad, wala pa sang problema suno kay Councilor Novero. Pasilidad sa Barangay Alihes nagamit na suno sa konsehal. Ebidensya para sa pagpasaka sang kaso batok sa persona nga nagpatay sa pamilya Nombre kag Espinosa ginapreparar na sang Police Station 8. Isa ka bata nga lalaki wala na sang kabuhi, nakit-an sang amay sa suba sa siyudad sang Kabankalan. Balita nasyonal. Isyo naton karon nga adlaw. Dismayado ang mga senador bangod sa desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte panubuan ang taripa sa mga imported nga produkto sa baboy sa sulod sang isa ka tuig. Suno kay Senate President Vicente Soto III, tani ginpataasan na lang ang minimum access volume para sa imported pork product sa baylo nga ginpanubo ang taripa. Para naman kay Senador Cynthia Villar, Chairman sang Senate Committee on Agriculture, nga bangod sa ginhimo sang Malacañang daw kaangay lamang nga ginpatay sini ang lokal nga industriya. Ginpahayag naman ni Senador Kiko Pangilinan nga bilyones nga balor ang madula sa gobyerno bangod sa pagpanubo sang taripa sa pork importation. Kung hindi ini pagabantayan, magadangat sa 55 bilyones ang gastuhon sa gobyerno sa pag-import pa lamang, samtang magadangat sa 11.14 bilyones ang madula nga income sa pagpanubo sang taripa nga dapat kuntani makadto sa hog industry.
Samtang gintala na sa Lunes ang hearing sang Committee of the Whole angot sa pagbulgar ni Senador Ping Lacson ining tungpaps sa pag-import sang karne sang baboy. Porte ini, imported nga baboy, i-import, panubuan ang taripa, amo silingon ang ginasukot nga buwis sa pagpasulod sang imported nga baboy. Tihalit ini sa aton lokal nga mga nagaprodukto sang baboy. Di kung pasudla mo sang imported na siya, pabaratuhon mo pa, di kundi disgrasya ang lokal nga nagaprodukto kang nagasagod sang baboy. Bisan mataas-taas ang presyo, kon iya sang Pinoy, produkto naton. Amo-amo na blas humay, ang mga mangunguma, nagabakal abuno kag pestisidyo. Pagkatapos ma-import ikaw ya bugas, ipunon mo merkado sa imported nga bugas, masarurot ang presyo, ang maigo lokal nga mga mangunguma. Amo maning matabo. Panubuan mong taripa, pag-abot sa imported nga karne, mas barato sa ikumparar sa karne nga kita nagaprodukto, disgrasya gid ang aton sini manugsagod baboy. Ginapatay naton ang aton lokal nga industriya. Ginapatay naton ang aton manugsagod kung tani ka nagabaligya sa karne. Imbes nga ihatag na ganansya sa ila, dito ya matupa sa imported nga mga baboy. Ginpanubuan mo ng taripa, ginuba mo pa ang industriya sang nagasagod sa baboy. Wala ini matalupangdan sa Malacanang. Hulaton ta kung ano ang iplastar ang pagpaatag sang Malacanang ang handom nila nga agin panubuan ang taripa sang imported nga baboy. Posible, may rason, rasyonali sa likod sini kung nga ginhimo ini sang Malacanang. Mas temprano dapat i-explicar, ipaatag ini sa mga pumuluyo, labi na gid sa nagaprodukto, nagasagod sang baboy. Bintaha bala ini o kon disbintaha sa mga Pinoy nga amo ang nagaprodukto sang karne kag nagasagod sang baboy dire sa pungsod Pilipinas. Hindi lahog-lahog, karne lang pero ang sa likod nga kantidad sini, bilyon. Hindi niya milyon. Bilyones ang sa likod sini. Kag posible, bilyones man ang mapirde sang gobyerno. Bangod sining plano nga panubuan ang taripa sang imported nga karne. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:07. Morning na. Sa aton mga kauturan dire sa Dakbanwa sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Kamusta ka mo? Dire sa amon, ang ginahambalan dire kon bala ipapanaog, balik kita sa enhanced community quarantine. Balik kita sa korpyo. Balik kita sa pagpasira sa pila ka mga establishmento komersyal, mga kaladtuan sa mga turista. Ining pagpugong naton sang COVID, maayo nga tikang sang aton gobyerno nasyonal, subong man sa aton gobyerno probinsyal kag lokal. Pero ang iguon niya sini, ang aton sini nga ekonomiya. Piho giniya. Damo naman ang magkalalastra sini. Damo naman ang mapototikoy sini kung isira ang mga negosyo. Amo ini, ang dapat tunan naton. Paano tapnaon ng COVID kag hindi man maguba ang ekonomiya. Diri na butang sa tunga-tunga karon ang aton gobyerno. Labi na gid kun ang korpyo nimo, panubuon nimo, nga wala na sa makabaligya sa tion sang pag-abot sang alas 8, disgrasya gid. Amo ini, karon ang ginahuluhambalan sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Pero unahon tanaya, ang report sa aton patrol samtang nagalambiyong sila sa mga dalanon sang syudad sa Bacolod. Kamusta ang mga balita? Kamusta ang mga merkado? Kamusta ang aton mga driver? Sini nga kaagahon. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin!
Aksyon Fred, good morning sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, good morning. Ang laragway karon sa syudad sang Bacolod masyado ka tawhay, naglabay kita wala lang madugay sa dalan sang Lakson. Aksyon Fred, wow, daw kami lang ni Papangilison ang nagabiyahe subong kagahon. May ara pipila ka mga salakyan, mga pribado nga salakyan ng labayan sang patrol along sa dalan sang Lakson. Aksyon Fred, kag naglabay man kita sa area sang Capitol Lagoon. Ayaw ba ang Capitol Lagoon, Aksyon Fred, wagid tao subong kagahon unti kalabanan nagliligat to, Aksyon Fred. Mga ambuning oras may naga-jogging na sa bisan sa kilid lang sa Capitol Lagoon. Ay ang nakitanta subong kagahon mga street cleaners, no? Street cleaners na ang nakita naton sa area sa North Capitol Drive and even sa South Capitol Road. Aksyon Fred, muni ang nagapaninlo gid lamang sa mga dalanon so far. Although mayo man nga tika nga magpabilin sa balay anay kado ka delikado gid. Break Aksyon Fred, ka delikado kag hindi ko maintindihan nga ang nagdamo kag halos kada adlaw may ara na naman kunti madumduman ta nagligad to sa syudad sa Bacolod. Maswerte ang isa lang ka-digit or may ara galing zero kita sa probinsya amo man o galing kay tita nga subong ka matama sa Aksyon Fred, no? Grabe ang pagsaka man sa numero sa mga nagkaapektuhan sa COVID-19. So sa ato sila nga mga kauturan, extra gid nga paghalo nga as much as possible na ipatihon ta na lang ang aton sila nga mga lokal nga panguluhan o lokal nga pamunuan nga kung pwede tinergid lamang sa balay. Kung wala naman kadtuan nga iban, Aksyon Fred, mas mayo nga tinergid lamang sa balay. Pero kung mga importante mas maayong okay lang basta importante kompleto sa protective gear. Partikular importante may face mask kag may face shield, Aksyon Fred, no? Banwas ang ilog to, Aksyon Fred, na mayo lang kayo amat-amat naman buhin ang numeron like nagligad to, damo-damo man to. May pila ka sa isa ka barangay o kung may iban nga barangay nga gin-lockdown, inabangod man sa nagkakaapektuhan o kung nalaptahan sining kagaw dala sa COVID-19. Ang laragway karon, Aksyon Fredo, sa dalan sang Hilado sa sining Tinion, may mga basura galalaptas dalan. Sigurado ko ini nga basura na galalaptas dalan, Aksyon Fred. Damo naman. Para na naman gilaptan ni sa hindi ba nga sige man panghakot sa IPM nga ni? Oo. Ano natabo sa IPM? Basi tulog pa. Basi siguro maguro adlaw mo na siguro pa kay Sabado. Kaya plano sila nga ila schedule kung kwaon sila liwat nga manugakot sa basura, may plano sila nga manghakot sila gabi para nga pagkaaga tinlo ang mga dalanon, tinlo ang mga basura. Ambot ko na aprobahan na. Kabay pa, Aksyon Fred, tagaan gid, no? Kung amo na lang ang ilang ginahingyo, kung wala pa na aprobahan, dapat pakita gid sila Aksyon Fred. Amo nang ginatawag wala nga pakitang gilas. Pakita sila yung pisan pagyapon sila sa pagpamulot sa mga basura. Ayaw ba, kita mo ito kagina, labayan natin sa may dalan na sa Hilado, may mga lalaptang mga basura. Ini mga basura bala, Aksyon Fred, nga ginbutang sa plastic, kaginbutang ng skillet sa ilasin nga ugsaran. Pati, siyempre may mga ido na yan, di mo na maligawan, may mga pamatasan daan ng ido nga ginaukay ang mga basura. Ang dalan karon sa area sang Burgos ayo mayo lang kay nakita Aksyon Fred sa pila ka mga salakyan nga nagabiyahe karon nga adlaw from halin ni sila sa downtown going pataklapat sa kanan ni Aksyon Fred on the west direction, east direction. Ang iban man diri, Aksyon Fred, may mga pasahero man by the way, I don't know, Aksyon Fred, kung napiyaran mo subong, bisan siguro maguro adlaw kung nakitaan mo nga ang iban kasuksok na ng face mask, wala face shield.
sa mga pasahero. Dapat amo ni mga bagay nga dapat talupang dun man no, sa mga otoridad. May ara barriers ang ila salakyan, may ara man aksyon na Fred nga ginatawag tang suksok sang face shield ang na driver man ganyo. Wala naman di ga suksok sang face shield. May face shield yun man aksyon na Fred, pero ginbutang sa iya sin nga agtang. Munang kalabanan, may face mask man, pero ginabutang sagang. May face shield man, pero isa sa likod pa. O kisa sa likod pa. May face mask pa, hasta lang baba, wala sa ilong. Gani man, inabutang. So, ginaprotektahan ang iya sininga sagang. Anong misteryo may hara sa sagang man? Ginaprotektahan man. Ang misteryo na tigaulo. Yes. Amo na ginambal aksyon na Fred, may mga balatian nga TV. Tig-abagol. Amo ni aksyon na Fred, no? So, ang patrol na rin sa area, sa Burgos Public Market, bukas na aksyon na Fred. Ang mga kapihan, may araman aksyon na Fred, bukas ang abri na main gate na nila kag nagaamat-amat na pasulod sa ila sining mga baligya this time nakita gani aksyon na Fredo sa main entrance bala sa dalan sang Burgos ang baboy no amat-amat na. I think yung mga baboy ning sakay na ginasakay nila sa karito pa sulod sa area sang Burgos Public Market. Kita naman aksyon na Fred subong aga ang ining mga nagabaligya man sa isda at least temprano para may idea sila aksyon na Fred kung bala may pag-uman sa presyo sang isda pag-bago sa presyo sang karne and base pa lamang aksyon na Fred may mga available naman ng mga ining mga uga balingon kay normally ang uga balingon bukas lang ni sila aksyon na Fred umpisa mga sininga kung aga na gid mga taga alas 6 taga alas 7 pero subong sini aksyon na Fred may pipila pagid lamang mga isda no ang aton sining una nga nalabayan. By the way, good morning aksyon na Fred kay Nini Pato kitan ko to kagina mo Oras siya. Kahapon paglalabay naton di ari siya ang gabangka subong aksyon na Fred no Nini Pato gabangka sa mga istorya no sa pagka-istorya agap aksyon na Fred galanok na ang imo programa sa pwesto man no ni Sir Ruben Kasipi. May mga isda naman diri aksyon na Fred no? Nga may available subong aga. Si Madam Ari naman. Ma'am, ano mga available tang isda subong aga, ma'am? Mga bulaw-bulaw, bangros, tilapia. Oh, bulaw-bulaw aksyon na Fred. Bangros kaga tilapia. Ang bulaw-bulaw taga pila? 180. 180. Ang tilapia ya, ma'am? 160. 160 tilapia action na Fred nagligad 150 mag 160 subot singir may pagsaka. How about ang bangros? 240. 200 foot. 240 action na Fred bangros medyo nagtaas siya so far nagliligad. Dito ba mo ito nagliligad action na Fred ang bangros mabakal gid lamang sa 190 200 ang gawin tayog nag 220 subong ya 240 amo ni so far no ang mga available. Madam, thank you gid so far action na Fred amo ning at least para may idea sila. So may pagsaka subong sa presyo sa bangros subong aga 240 so far amo ning isa sa pagkabitang mataas to. Amon anong available mo sa imo subong? Anong mga available mo nga isda subong? Bulaw-bulaw no? Bulaw-bulaw mangyapon action na Fred. Uni ang available sa kay Junior mangguton taman kung bala ano ng mga available niya magluwas action na Fred sa bulaw-bulaw may mataan man na siya action na Fred no ang amo ni pamangkuton mo hasta presyo sa tindero kinahambal niya kung pila presyo si Junior available ta sa mga nung isda niyo Nakalakot na. Nalakot na niya Mataan 160. Mataan action na Fred 160. Ang maning available sa karon. Ang panalagko sarado pre anong imuya way pa?
Way pa nag-abot man aksyon na Fred, ang iban. Pero ang panalag ko, so far, way pa man so far, no? Bukas, pero dugay-dugay, basi mangina abre na si Maymay. Anong available tani? Tuloy, tamban tuloy. Dagko ni siya aksyon na Fred. Pila ni siya, Meg? 100. 100 muni ang available. Pero si Lubo-Lubo, dugay man nanago, no? Oo, pero subong aksyon na, Fred. After nanago si Lubo-Lubo, subong niya available na. Si Lubo-Lubo mo, tagpila, Fred. 41 port. 41 fort. 116 kilo. Medyo nagtaas siya pagpakita niya, no? Medyo nagtaas na siya action Fred. Normally 140 ni siya, pero karon nagtaas 41 fort 160 action Fred ang kilo, ano? So buting ganoon kag diri ga pakita nga may saka pa sa presyo sang isda action Fred. So mo ni mga balantayan takay so far amo pa lang ni nakita naton nga isda, no? Pero may balarite diri action Fredo. Ang balarite, pila balarite taga ni pre? 160 action Fred. Pero ang isa ka bilog diri timbang tag 2 kilo. Ang kay dagko kag hindi pare-pareho man action Fred, may dagko kag gagmay action Fred, no? So far amo ni ang mga available nga mga isda nga nakita naton subong aga, no? So good morning lang sa mag-asawa nga si Sir Ruben Kasipi, aga pa niga-monitor na action Fred, no? And ang observation sa patrol nalakip na diri ang presyo sa merkado ang ginadulong sa inyo sang Rekta diri sa merkado nadula sa dayon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:22 na. Oy, madmad na bangon ron Sabado subong planuhan ninyo kung ano ang manamit pamahawon karon nga aga, no? Medyo lista nyo na ang inyo sinibalaklon. Magkadto ka sa merkado, kinala melistahan ka nga dala. Anong baklon mo? Sibuyas Bombay, kamatis, ahos, luya, mapaitan, batuan, kulo kumplito bala. Kag ibutang sa tagsa kapuluyan. Tagsa ka magluto ka, hindi ka na magsala-sala, magdagan siyang gibalik naman. Kinalang kumplito ang imo panakot kon ara ka nagapangusina. Ako ya kiti gapangusina, ako ya adlaw-adlaw, galuto ko ya adlaw-adlaw. Amon ay ang ako naandan, tiyan mo na nga kumplito ang panakot. Kung paninda ko kumplito ang panakot para hindi ka magsala-sala. Kaya daw, amon ay ang akon ubra kada adlaw. Pagkatapos ang akon sini programa, pangluto dayon. Ti hapit ka sa Burgos, hapit ka sa Libertad. O ang ginaplano nyo nga pamahaw, karon nga kaagahon. Plano na kadaan na. Ang ako niya, may napinsaran ako, may lubo-lubo nga ginhambal bago lang, si Aksyon Alvin, ti may ara na ko ga pamalhan nga lubo-lubo. Namit pamalhan mo, 2 kaputahe ang dapat sa lubo-lubo. Pamalhan mong iban, pagkatapos, ang iban, turtahon mo. Putangan mo itlog la, tuktukan mo damo ahos kag sibuyas Bombay, kag turtahon, so sa pagkanamit, sa pagkananam. Amo na ang ako na dumduman nga inugsudan karon nga aga. Tapos may ara ka lang na medyo talang-talangan sa kamot mo. Inang bakal kabla Bisaya nga ginamos, jutay lang. Pagkatapos baklan mo kalamunding. May kutitot kada 2 ka bilog, pusaan mo siya. So, amo nang talang-talangan sa kamot mo, ay gatalag na klaway mo. Porte sa pagkanamit, ipamahaw, karon nga kagahon, bugtaw ron. Nahauna nga hutong sang aton roll call. May roll na kita subong sang roll call naton. Kinahanglan nga tamyaw lang kita.
hindi na kita magsugpon sa madamo, kaya ang oras naton, ginabulobantayan na naton subong. Kadasi gadaan sang pitik sang oraso. Daw hindi mapunggan. Kay John Randolph Robin, good morning. Kay Aida Aludan. Kay Gina Abilino Rodilia sa Quiet ba? Kamusta da ang pungsod sang Arabo? Kay Gina Murdin sang Quiet Man. Damo nagamonitor sa Quiet Man ang amon signal da tunog. Kay Rochelle Evangelista. Kay Francisco Buñoz, good morning. Kay Leonila Tarusan sang Purok 20 Barangay Alangilan. Kay Jason Alegria sa Cadiz Market, gamonitor sila. Kay Alex Puentes, kay Vanessa Mayo, rainy afternoon sa Minnesota. Mauluulan noon da, Vanessa. Kay Millie Oligo, kay Jubal Trinidad sang Kabangkalan. Si Di Anton Diaz sang Patria Village, si Tony Diaz. Kay Aluna Cortez Dinsay, good morning man. Kay Richelle De Los Reyes, kay Lisel Balwarte Banggiran sang Daman Kingdom of Saudi Arabia. Makadamo sang star nga ginpadalaya. Thank you, Gid. Dira kay Junior Pilahio sang Singkang Airport, good morning. Una palang inangahutong sang aton sini roll call karon nga kaagahon. Mabalik kami pagkatapos ini. Para sa mayo nga ka-bloom sa kahamon. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Monopolies for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island.
Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga. 29 na kay Teresa Locsin sa Salwa Quiet. Good morning. Kay Kesia Paer sang Virginia. Kay Junior Pachico Glabo sang Cavite. Kay Elsa Bandada da good morning. Kay Runa Rehida Traba ba birthday ko no ni Tataya Tidi Rehida. Ba si paring Tidi 75 na ba porte no. 75 anyos na. Ang prinsipe isang Britanya napatay 99 anyos. Isa na katuig siya na kuntani. Kay Evelyn Dugaduga Holgen Katalugo, good morning man. May lang nga pag-upod sa ito na tagsagid kagkaagahon. Kamusta? Antikang sang panahon? Puerte sa pagkasakit sang init. Gapanalupsop gid sa aton kalawasan. Grabe no? Ang northeasterly surface wind flow ang nag-aapekto sa extreme northern Luzon. Easterlies ang nag-aapekto sa eastern section sang pungsod. Ang bilog nga Visayas maka-eksperyensya sang magalumon nga langit nga may ara pagtupa sang ulan o kon pagpanaliti. Bangod sang localized thunderstorm. Lain pagid ko porte ka init ka magtaliti asos. Sungawag init, hindi magwanta so sa pagkasakit. Mahina itubtob kasarangan ng huyop sang hangin, di ka naaminhan na sidlangan pagkadto na sidlangan ang mabatyagan sa bilog nga Visayas, kag ang baybayon, mangin makanay tubtob kasarangan ang pagbalod. Aksyon Radio Philippines Standard Time las 4:31 na kay Kilijilida. Good morning lang. May lang nga pag-upod sa ato na tagsagid kakaagahon. Diri anay kita ho sa aton mga utod, hindi magkalipat Sabado subong. Tikon Sabado, ang libre nga medical check-up kag time las 4:33. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din
ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na. Puerte man to sa Metro Manila.
ang COVID seksyon sang 30 ka mga hospital 100% puno na. Amo ning delikado gid nga kung may pasyente nga i-admit sa hospital, hindi na pagbatunon kay punong-puno na. Ambot kung anano ang idiyahon tas ni. Kung may ara mga pasyente, basi may mga facility masla nga butangan sa mga pasyente nga ginigo sa COVID, magluwas sa 30 ka mga hospital nga puno na suno sa balita. Grabe, no? Daw hindi mapunggan, daw mabalik kita, second wave na sang COVID, daw hindi maagwanta, daw kadelikado na kayo sang kahimtangan subong sang pungsod Pilipinas. Extra nga pagalong. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40 na, kay pila ni Santiago. Sige dira sa may Sara Himamaylan, kay Lurito Armas Bidaha sang Narawis Hinigaran, kay Niel Brian Balois nagamonitor siya sa Puro 4 Ubay Agisan Himamaylan, kay Rimar Biranyo Lingoste, kay Lovely Arlen Barrios, good morning, kay Erne Odasco Lidas, good morning man, kay Tats Dipolog, good morning. Basta magwa lang kamo diri sa akong buon-buon, makita ko ina ginatamyaw naton kay ang una nga porsyon pangluto-luto tamyaw kita sa aton sini mga kauturan. Si Judge Snap niya man tigabugtaw na ni. Kay Bitilaw sa Binalbagan, good morning. Kay Ruben Tampos ang LTO, kay Dr. Ray Valencia sang Binalbagan, kay Toto Raul Alibugas Dalumda, kaladlad ka na pamahaw mo, kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, gapangapin na ni. Dira sa kay Marvin C., kay Jan Hidalgo sa Manapla, kay Pare Erneng Horilla, good morning, kay Pareng Istoy Querido, kamusta ka na? Kay Junjun Agustin and family sa Kawayan. Uy, antes ko malipat, ang mga miyembro sang Kaisi Boys nagatamyaw gid ang joint celebration sang kaadlawan ni paring Nick Barca karong adlaw kag Don Roger Aguirre. Pwerte ni hiwaton sa mansion ni Jerome Solinap. Natamyaw kamo sang grupo sang Kaisi. Si Nick Barca kag Don Roger Aguirre. Natamyaw kamo ni Cano Rivera, James Patalagsa, JC Sindico, Munsing Syukon, Joel Peredo. Subuman si Lori Apurado, ni Mark Chua, ni Jobert Carion ni Mayor, ni Jutay Pasqua, ni Lorene Canson, ni Bonnie Albincola, ni Baby Tan, kag Engineer Nariel Bantay. Sige puwerte no, nga kaadlawan. Advance man nga pagsulog siya kaadlawan kay Maraya Salanga, buwas nga adlaw, pizza 11, Domingo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:43 na. Ang iban nga balita kag isyo, pa huway-huwayan ta na. Marelax ako dire, relax man kabudira, pero magpinalikay kita pagkatapos sini. Pamatian namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga bal
Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong nakahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na italak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, Aksyon Radyo,
Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palangga. Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Pamatian namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radyo,
Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagservisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:55 na. Balik kita sa aton pagpangalagad. Ara pa kamuda, ga kulukapi kamo, karon nga kaagahon. Isamo nyo lang ang aton programa, tagsagid ka kaagahon. Baw kahapon ga monitor ako. Ini kay Christian Tulot ba ni alias Dondon? Kanugon sa ngalan niya, no? Nitagaan sa ngalan nga Christian, pero ang pinamataya, 4 gid sa sulod sang puluyan. Sus kahapon kuno kwan pa siya. Gaayo pa siya niya. Panunuan niyo ko siya bobla. Basi pa malang magbalik ako sa normal ko nga pagkatawo. Bakalain. Gaayo panuno siya buha. Amo na nang ginhimo. Gaayo pa siya. Gakurog-kurog siya kano mo. Kung pamatian ko si Police Major Jore Puerto. Abaw niya gakurog-kurog siya. Siguro niya amat-amat nga nagawidro ang duga sa Yalawas. Siling niya, gain niyo ko siya bo para maulian ko. Ay, damak-damak. Purti, no? Christian Tulot. Manimahaw gini siya. Sa sulod sang bilangguan. Pintas mga klase tao. Ama ko pating 5 anyo siya. Gamitan mo martilyo. So. Matyago daw palang dulom ang panulo ko tag sa kamadumduman ko. Daw kasakit la. Makita mo martilyo nga martilyuhan lang gani ang tudlo mo. Gatululo-uluha mo sa kasakit. Daw ano ay hanabatyagon sang pamilya nga to, 5 anyos kalampusan mo sang martilyo. Bao Ginoo ko. Kalain batyagon. Daw gapalaminhod ang kalawasan mo, no? Kung ginapiyong kong mata ko, ginalantaw ka, gina-imagine ko, nga malampusan ka sang martilyo, ay abaw por Diyos, por Santo, sa pagkasakit nga kamatayon. Purti ni si Christian Tulot nga ni. Amo nang igo sang illegal nga droga siya bo. Amo nang resulta ya, nahala, no, pakamuda. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na. Kay Rosalina Arellano Espadero, good morning. Baara si Kapitan, Barangay Captain Emilda Hamilo Banguanga, Kap, good morning. Kay Luce Ruida, kay Rinaldo Reparo, good morning man. Kay Jocelyn Liboon Dispoho, may lang nga pag-monitor, tagsagid, kaagahon. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo.
Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna?
Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala. Senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06 na. Grabe ho. 12,000 na ang bago nga kaso sang COVID. Gasaka siya nga gasaka. Ay ano ini? Kinahanglan mangita gid ideya. Amo na siling ko dapat ang gobyerno nasyonal kag ang administrasyon kung kaisa bala mamati man sa pila ka mga sektor, kapila na nga ayuon, abi niya butangan tada sa eksperto nga mga tao. Ang ginbutang diya nga mga tao, mga anay general sang armadang kusog sang Pilipinas. Kung sa gira, gurote, pwede sir, pwede. Kung taktika sa inaway, pwede. Iniya ho, kagaw ining ginaaway ta. Ang mga general na sangunaya, ang kunta na makita nila, nagasakay stangki digira kagabit-bit Armalite, subong ya, hindi ta makita ang kontrata kay kagaw. So nagakinanglan ini sa mga eksperto, mga doktor, kag iban pa nga ibutang tadira. Galing daw wala mahimo daw tig-agid. Nanambitan gidya si Presidente Rodrigo Duterte nga butangan sang mga ex-general ang mga ahensya sang gobyerno. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Kay Pele Proilan, good morning. Kay Lormen Patarata Tabura sang Glendale Homes. Kay Jose Bungcal Torilla. Kay Ilsa Biasong Gordon. Araman si Ame Agustines Baron. Kay Shin Barn. Kay Francisco Guangco. Kay Marlene Diaz na good morning. Watching live sa aton program karon nga kaagahon. Ariglado, las 5:08 na, may obligasyon pa ko, balikan ko kamo pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan
upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment.
Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16. Dire kita. Balita naton sa puwersa sa aton kapulisan, ebidensya para sa pagpasaka sang kaso batok sa persona nga nagpatay sa pamilya Nombre kag Espinosa gina-preparar na sang Police Station 8. Detalye sini upod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Aksyon na Fred, good morning, report kita sa Bacolod City Police Office. Sa karon ginakompleto na sa Police Station number 8 ang mga ebidensya agud sa Lunes kadlaw posible mapasaka nila ang kaso nga multiple murder kag robbery bato kay Christian Tulot nga sa uli isahanon nga nag-ako sang krimen sa pagpatay sang 4 ka persona nga naga-istar sa Block 2, Lot 8, Gardenville sa Division, Barangay Tagob, sinisyudad sa Bacolod, nagligay yung Miyerkules sa diin nasapwan ang ila bangkay ngayara na sa advanced state of decomposition. Sulok kay Police Major Jory Puerto, hepe sa Police Station number 8 Action Fred, nga masyado kabakod sa ila ebidensya agud nga mapasaka ang kaso sa korte batok sa suspitsado. Iniapisar pa Action Fred nga may mga pagbaylo-baylo sa palayag ni Tulot apang tungod sa mga ebidensya nga ila ni-recover, posible makapasaka na sila sang kaso sa Lunes nga adlaw. Nagkadto ko sa crime lab, positive tong iyang drug test result. So, isa ka factor nga nahimo iya under influence of drugs. So, kung nagbubat man ang iyang istorya, yan na iya. Subong focus namon nga siya gid ang prime suspect namon kay siya ang nagtudlo sa nga recover namon nga murder weapon, nga espading kag martilyo. Tapos ang mga belongings ang mga victim naton. Siya man tudlo kung di niya gintago. Nagtudlo namon sa Don Salvador, recover namon ko ang mga cellphones, mga jewelry sa aton nga mga victims. So, basta ngon nga aling isa sa crime scene. So, bakot na kayo nga ragid siya gid ang perpetrator sina. Tapos may nakita kami dito nga nag-misclass ng abo sa Tupperware. Kaya man ko sa anong purpose mo sa abo nga ginukay mo nga ginbasa mo sa kamot mo. Kasi para mapanas kung ang fingerprint niya. So, pagod siya klaro kayo nga siya agad. So with this evidence kung na-recover nyo, makasilong kita nga pwede na kita maka-file kaso anytime? Yes sir, i-plasteran naman ang ating investigador dala ang mga requirements sa filing ng kaso. Plus ang mga i-submit ng mga ebidensya. Itong mga murder weapon, cellphones ng mga victims. Dugay din ang mga forensic examination. Blood stain, gadugayan na na. So, palatunta na. To follow na lang na as mental evidence na tungkol sa forensic examination in the future. So, ang unahon tani nga ma-file ta Monday para at least ma-solve na itong kaso. Action Fred, si Police Major Jory Puerto, hepe sa Police Station number 8. Ang ining report, ginadurong sa inyo sa Kalawansang, Santon Plaza Basop, may antioxidant na, may anti-wrinkle. Report kika sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Kay Angela Liarte gayon dato, good morning. Kay Warren Ortez, dira kay Hasmen Roldan Rabilio,
Good morning man. Diri kita ho. Sa aton mga utod basi kon nagakabala ka mo nga may mga bukol nga nagatubo sa lawas ti isang una ining mga tumor nga ni bukol sa baga goiter ginapaoperahan ina. Ang pagpaopera wala gid problema. Maayo. O galing nga mula na ti kun goiter operahan kun ni may agi tiara sa liog kitaon gid ang inagihan pilas. Pero may natukiban. Subo nga ang mga bukol ginatunaw na lang. Gamit nila ang Santon Plus Herbal. Morning din sa inyo. Kay Asuncion, Asuncion, sang Victorias City. Okay morning Kay si Angela Liarte gayon dato, bata iya sa Libanon si Maricon Castillo, ginatamyaw niya. Ariglado Diri kita na yo, standby. Dali gid lang. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 113. Una nga bula resulta 1-13. Second Draw 33-12. Ikadua nga bula resulta 33-12. Third Draw 28-9. Ikatatlo nga bula resulta 28-9. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 645 kita ang jackpot 91,769,472. Resulta in any order 25, 16, 30, 38, 10, 42. Resulta sang 645 25, 16, 30 et 38, 10 kag 42. Saylo kita, 658. Jackpot, 49,500,000. Resulta in any order, 32, 36, 29, 43, 26, 52. Resulta sang 658, 32. 36, 29, 43, 26, kag 52. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23. Mabalik kami pagkatapos sini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila count
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for sa LB Kapihan, good morning. Kay Rinaldo Lumakad sa Barangay Agisan. Kay Sherlyn Di Guzman, good morning man. Dira kay Romy Makansala. Kay Rinaldo Lumakad, kay Milagros Morales sa Maaw, si Noel Amara Arisio. Noel, good morning man. May lang nga pag-upod sa ato na tagsagid ka kagahon. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas?
Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan Kay Angel Recoperto, kay Pilinora Oliveros, kay Edsel Delmar, kay Monlisay, kay Nini Marquez Makilan, kay Bebs Tordesillas dira sa Hacienda Marso Transloading sa Mao, kay Manjo Arnijo, good morning. Dire kita, balita naton sa City Hall, isolation kag quarantine facilities ang syudad, wala pa sang problema. Suno kay Councilor Novero, pasilidad sa Barangay Alihis, nagamit na suno sa konsihal. Detalye sinipol kay Aksyon Art, Tayhupon. Aksyon Art, please go ahead. Good morning, Aksyon Fred. Pasiguro ni Councilor Inisita Novero, chairman sang Quarantine Center, Aksyon Timo kon QCAT, nga mayara pa sang bastante nga isolation kag quarantine facilities ang syudad sa piyak sa natabo nga pagtaas ang kaso sang COVID-19. Sunod kay Novero, Aksyon Fred, paagi sa bulig kag kooperasyon sa nagkalain-lain nga mga departamento sang syudad,
Tigayon na nila nga na-activate ang nagkalain-lain nga mga pasilidad bilang kabahin sa ila ginahimo nga pagpanghanda. Dugang paninubero, magluwas sa mga eskwelahan, tigayon naman nga nagamit sa syudad ang isolation facilities ang ginpatukod sa DPWH sa bahin sa Barangay Alihis. Liwat naman nga nagapilar sang pagangopang konsyal labi na sa mga sektor nga direkta na piktuan sa ginpatuman nga moratorium sa pagbiyahe padulong sa syudad bango din nga lihok sang lokal nga panguluan kag National IETF ang nagatuyo lamang nga mapunggan ang posible nga pagdaas sang kaso sang COVID-19 sa palaaboton. Ang ating quarantine kag isolation facilities okay ra na sa gihapon. Kung magduga magid pero kapay pa nga punggan siyang Ginoo. Ang aton mga eskwelahan nga ginprepare sa una, maaman man agyapon kag mabuksan man agyapon, di ba? Okay. Ikin gasuhan na isang gobyerno lokal. Minilyon ang gasto na to the art. Aha. Kag ang bited very cooperative man sa aton pagpakigaway batok sa COVID-19 kay kabalo man na bited nga kung hindi man sila mag-cooperar sila sa mga biktima man. Pag-ambal kita quarantine facilities na ang mga eskwelahan na ginagamit natin sa mga hindi positive na ina ang mga grupo sang tao, mga returning residents na o kung mga apors. So kung mga positive na kahit mga mild cases, amo na ginabutang natin sa mga isolation facilities. Okay. Na-isolate na sila. Aha. Pero kung severe cases, hospital na. Subong ko na ang aton total nga mga active cases, 415. Ang aton isolation facilities for them, kaya pa na gihapon. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang kaaksyon nyo, Aksyon Artay Hupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:36. Dira kay Wilbert Bulina Panis, good morning. Si Papangya Ray Miranda, dira sa Payao, Binalbagan. Mabalik kami pagkatapos ini. Cellphone Plus Gold. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to laman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema.
Bilang tagbantay sa kamatuoran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian. Las 5:39 na. Kay Jerome Lipana na good morning. Kay Bagi Alila Bags, good morning. Kay Rimar Hicano Haliasgo, good morning man. Kag kay Imbong Diocampo, morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mabatian. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna,
Kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaari... Ganda good morning kay Christ Kiripol Javier Tanatan, kay Rodelyn Alvarez Bayabado, kay Jocelyn Calamaan, kay Maria Co. Good morning man. Diri kita, isa ka bata nga lalaki wala na sang kabuhi sa makitaan sang amay sa suba sa siyudad sang Kabankalan. Detalye sini upod kay Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. May aksyon na Fred, patay nga nasapuan ining isa ka anong katuig nga bata matapos malumos sa suba dira sa may sitio Overflow, Barangay Hilamunan, siyudad sang Kabankalan. Biktima hungod nga ginhingago ang ngalan apang ini ang isa ka lalaki ka nagapuyo naman sa sitio Bino, Barangay Orong sa Muman nga siyudad. Sa pag-imbestigar sang Kabankalan PNP, ang iloy nagpanugid ngang bata nila naglakat upod sa iban man nga mga kaedad niya nga nagpaligo sa suba pero wala naglisensya. Aksyon na Fred, ginpangita inisang amay kag didto nakita niya sa suba nagalutaw-lutaw na, wala na sang kabuhi kag nagindala inihingagaw sa may Lorenzo Psycho District Hospital apang gindeklara nga patay. Aksyon Fred. Ang bangkay sini ipaidalom gihapon sa post-mortem examination. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:46. Mga blatter entry pagkatapos ini. Aragay! Kasakit kisang tiyan ko. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak
sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sinsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod mo mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aton Makilan, good morning. Uy, happy birthday ko no. Kay Dante Makilan, karon nga adlaw. Si Edila Auso, nagamonitor sila ni Nanay Isabel. Kay Daday Hilado, good morning man. O dire anay kita o. Evergreen Herbal Capsule. Ano ang epekto sang Evergreen Herbal Capsule sa inyo lawas? Ginatinluan niya, ginapabako niya, kag ginabalanse niya ang sistema sa inyo lawas. Ang sobra ginabuhinan ang kulang, dinadugangan. 7 kasangkap gitingob sa isa ka kapsula. Amo ini siya ang Evergreen Herbal Capsule. Dako ang mabulig sang Evergreen Herbal Capsule sa pagpanubo sa inyo blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang asin kag creatinine. Pero kung kulang ka sa vitamina, suplayan ikaw sang Evergreen Herbal Capsule. Kulang ka vitamin E, C, B, magnesium, calcium, potassium, zinc, dugangan ina sang Evergreen Herbal Capsule. Aprobado ini sang Food and Drug. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53 na. Pipila ka mga blatter entry. Opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, arestado ining 4 ka mga persona matapos naaktuhan sa mga otoridad nga naga-engage sa illegal nga panahor. Ang nakaladakpan amo sanday Rochman Angeles, 37 anyos, Rene Bailon, Ronick Liva kag Antonio Hofilenya. Lunsay nagapuyo ni sila Aksyon Fred. Uy, nadula. Aber, kontakon ta sa aton special communication. Kay Elizabeth Bala Tagamala, morning. Dira sa Pumuluyo sa Barangay 31. Balik na si Aksyon Alvin. Aksyon Alvin.
Yes, aksyon na Fred, ining apat ka mga personang naaktuhan sa mga kapulisan nga nagahampang sa illegal nga panahor sa dalan BS Aquino, Barangay Villamonte, diri sa syudad sa Bacolod na nakuha sa ila sining apat ka mga persona ang isa kaset sa baraha kag 254 pesos ginapatihan amo ni ang pusta o kun bet money sa hampang Pugsoy. Karon ining apat ka mga persona ang detenido karon sa custodial facility sa police station number 4. Report sa patrol ang kaaksyon nyo. Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:55. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po sino? Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ano nga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Anong nagatamyaw siya happy birthday kay Wako sang barangay Cadiz Biho. Si Cory Bidaha sang quiet nagaupod man sa aton kay Angie Licanel. Bao Jowen celebration no? Birthday ni Nick Barca kag Don Roger Aguirre. Hiwaton sa mansyon ni Jerome Solinap. Ba porte ba? Advance happy birthday boss kay Maraya Salanga. Anak ko daw masala pa ko sa ngalan. Standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,